Matagal akong nanahimik, 4 na taon. Gusto ko lang malaman ninyo, ang masarap na pansit does exist. Dito lang yan matatagpuan sa Jed's Pansiteria. Kaya ano pa, subukan na at mapatunayan. Arats na! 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 Kaya ninyo na! Arats na! Arats na! Arats na! Arats na! Akong nanahimik, 4 na taon. Gusto ko lang malaman ninyo, ang masarap na pansit does exist. Dito lang yan matatagpuan sa Jed's Pansiteria. Kaya ano pa, subukan na at mapatunayan. Arats na! Arats na! Arats na!